reference hospitals. Ang Bicol Medical Center ay nakapaglaan ng 107 beds at tatlo dito ang nagamit katumbas ng 2.8% utilization rate. Samantalang wala namang naitalang paggamit sa COVID ICU beds at mechanical ventilators. Ang Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center, sila po ay nakapaglaan ng 63 beds at walang naitalang paggamit nito. Wala ding naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Ang Bicol Regional Hospital and Medical Center, formerly known as BRTTH, ay nakapaglaan ng 95 COVID beds at 11 dito ang nagamit, katumbas ng 11.6 utilization rate. Samantala, sa 20 COVID ICU beds na nailaan, 5 beds nito ang nagamit, katumbas ng 25%. At dalawang mechanical ventilators naman nagamit, katumbas ng 4.7% utilization rate. Ang susunod naman po ay ang healthcare utilization rate sa mga probinsya ng Bicol Region. Bale, hindi po kasama ang DOH hospital sa census na ito. Ang Albay ay nakapaglaan ng 22 COVID beds at walang naitalang paggamit. Wala ding naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Ang Camarines Norte ay nakapaglaan ng 117 beds at 11 beds dito ang nagamit, katumbas ng 9.4% utilization rate. Wala namang naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Ang Camarines Sur ay nakapaglaan ng 15 COVID beds at walang naitalang paggamit. Ang Catanduanes ay nakapaglaan ng 71 COVID beds at 4 dito ang nagamit, katumbas ng 5.6% utilization rate. Samantala, sa 9 COVID ICU beds na nailaan, isang bed dito ang nagamit, katumbas ng 11.1%. Wala namang naitalang paggamit sa kanilang dedicated mechanical ventilators for COVID cases. Ang Masbate ay nakapaglaan ng 8 COVID beds at walang naitalang paggamit. Ang Sorsogon ay nakapaglaan ng 59 COVID beds at isang bed dito ang nagamit, katumbas ng 1.7% utilization rate. Ang susunod naman po ay ang healthcare utilization rate sa mga lungsod ng Bicol Region. Bale, excluded din po dito ang DOH hospital sa census. So wala pong naitalang paggamit sa COVID beds, ICU beds at mechanical ventilators sa mga lungsod ng Legazpi, Ligao, Tabaco at Iriga. Samantala, ang lungsod ng Naga ay nakapaglaan ng 85 COVID beds at isang bed dito ang nagamit, katumbas ng 1.2% utilization rate. Wala namang naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Ang lungsod ng Masbate ay nakapaglaan ng 36 COVID beds at isang bed dito ang nagamit, katumbas ng 2.8% utilization rate. Wala namang naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. At ang lungsod naman ng Sorsogon ay nakapaglaan ng 76 COVID beds at 15 beds dito ang nagamit, katumbas ng 19.7% utilization rate. Wala namang naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. So yun lamang po para sa healthcare utilization rate as of July 10, 2022. Again, this is Miss Highlandal, Health Program Officer 2 ng DH Bicol CHT, Health Facility Development Unit. Maraming salamat po. Back to you po, Sir Marlon. Thank you so much, Ms. Heinendal, for the healthcare utilization rate. Nakita natin yung presentation ni Ms. Heidi, ano? And so far, napaka-minimal ng utilization rate for Bicol region, mga kaibigan. Napapunta naman tayo sa COVID-19 updates, ano? Alamin natin ang updates ngayong araw na to ng Lunes, na nakalipas na isang linggo. Babagi sa atin ni Ms. Joanna Angela Viprianas, Project Assistant 3, Information Officer, Communications Management Unit ng DOH Bicol CHD. Magandang umaga, Miss Joanna. Please come in. Good morning po, Sir Marlon, and good morning po to our media partners and everyone watching po sa ating ulat sa COVID-19. So, let me just share po my screen. COVID-19 updates, ito po ay datos na nai-report po natin or nai-record mula July 3 to July 9, 2022.
Yan po, base po sa mga confirmed new cases ng Bicol Region from July 3 to July 9, 2022, 121 na bagong kaso ng COVID-19 po ang nai-report sa buong Bicol Region. Ang ating daily average cases na po ay 17.28. So tayo po ay nakapagtala ng 47.56% increase compared to morbidity week 26 na June 26 to July 2, 2022 kung saan po tayo ay nakapag-record ng 82 na cases last week po. So yan po ay 47.56% increase. Mayroon naman po tayong isa na new severe or critical and verified deaths na 15 po. Alright, so ito po yung distribution ng mga bagong kaso na nai-report natin from July 3 to July 9, 2022. 26 po dyan ay mula sa Albay, kung saan po ang Bakakay ay may 3, Kamalig 1, City of Legazpi po may 14, City of Ligao 2, Tabaco City 2, Daraga 3, at Ginubatan 1. Mayroon naman pong isa mula sa Camarines Norte at ito po ay mula sa Taet. May 30 naman po na bagong kaso ng COVID-19 sa Camarines Sur, kung saan isa po sa Bato, Buhi 2, Cabusao 1, Iriga City 7, Naga City 8, Goa 1, Libmanan 3, Nabua 1, Pamplona 2, at Pili 4. So that is equals to 30 new COVID-19 cases. For Catanduanes naman po, meron tayong 22 na bagong COVID-19 cases, kung saan isa po at ang mula sa Baras at Bato, 3 naman po mula sa San Miguel, isa mula sa Viga, at 16 or 16 mula sa Virac. Isa din po nang na-report natin or na-record mula sa Masbate at ito po ay mula sa Milagros. Samantalang for Sorsogon, mayroon pong 40 new cases ng COVID-19 kung saan 4 po dyan ay mula sa Bulusan, 7 mula sa Kasiguran, isa mula sa Castilla, 13 or 13 mula sa Sorsogon City, 2 po mula sa Gubat, Irosin 1, Cuban 2, Magallanes 2, Matnog 6, at Prieto Diaz 2. Mayroon naman pong isa na naitala sa others. Ito po yung kasalukuyang nasa Bicol Region po. Ngunit ang kanya pong address talaga ay nasa labas ng rehiyon. So that is equals to 121 new COVID-19 cases from July 3 to July 9, 2022. So ito na po yung total na bilang ng COVID-19 cases natin mula nung nakatala po tayo ng unang 3 kaso noong March 27, 2020. So this is as of July 9, 2022. Ang ating cumulative case po for the whole Bicol region ay 59,393. So sa distribution po nito per province, 8,166 po ay mula sa Albay. This includes, hindi po dito kasama yung bilang ng Legazpi City. For Camarines Norte po, 4,060. Camarines Sur, 17,021. Catanduanes, 3,259. Masbate, 5,620. Sorsogon, 8,421. For Legazpi City po, 3,919. Naga City, 8,685. And others 242. So that equals to 59,393. For our reported recoveries naman po sa ating Regional Epidemiology and Surveillance Unit, mayroon po tayong nai-report sa ating RESU na 79 na bagong recoveries for the whole Bicol region, kung saan 4 po dyan ay mula sa Camarines Norte, 29 Catanduanes, 11 Sorsogon, Legazpi City 18, and Naga City 17. So that totals to 79. Ang total na bilang na po ng recoveries natin for the Bicol region ay 56,350. So this is 94.88% po ng total na na-record natin na cases sa buong Bicol region. And for the reported deaths po, kanina nga po na-mention natin na mayroon pong 15 na bagong deaths na nai-report po sa ating RESU, kung saan 14 po dyan ay mula sa Catanduanes at isa mula sa Sorsogon.
So ang total na po natin ay 2,615 na deaths ang nai-report for the whole Bicol region. At ang ating case fatality rate ay 4.40%. So paalala lamang po na ang datos po natin ay base po sa mga nai-review or confirmed na mga deaths base po na din sa death certificate na i-confirm natin sa ating mga provincial and hospital SUs. So ito na po yung ating bilang ng active cases. Meron na po tayong 100 since meron tayong 121 na new COVID-19 cases and previously po mayroon tayong last week reported na 307 na active cases. So our total active cases as of July 9, 2022 ay 428 kung saan 60 active cases sa Albay, 3 Camarines Norte, 78 Camarines Sur, 30 Catanduanes, 15 Masbate, Sorsogon 41, Legazpi City 23, Naga City 32, and others 146. So yan po ang ating COVID-19 cases update. Back to you po, Sir Marlon. Thank you very much, Miss Joanna Angela, sa yung presentation this morning para sa ating COVID-19 update, 121 from July 3 to 9, ang ni-record. At ito ay mataas last week lang kasi 82, And then 47.56% ang increase na for this last week, And nangunguna ang Sorsogon sa may pinakamaraming na infect with 40. At least naman yung Masbate at Camarines Norte na tig-isa, And of course, recovery, we have 79 deaths, 15. And 14 of these 15 deaths, galing po yan sa Catanduanes and 1 from Sorsogon. Maraming salamat, Miss Joanna. And of course, punta na tayo sa ating COVID-19 vaccination updates with Dr. Desiree Briseño, National Immunization Program Regional Medical Coordinator. Magandang umaga po, Doc Briseño. Please go on. Audio? Okay. Magandang umaga po, Sir Marlon. Magandang Okay na umaga po. po sa ating lahat. Ngayon po, mag-uulat po ako tungkol sa COVID-19 vaccination update ngayong July 11, simula po 6 a.m. Para po sa COVID-19 vaccination accomplishment ng ating buong Bicol region, so sa target population po na 5,040,943, nakapagbakuna na po tayo ng 3,804,358 o 75.47% ng buong target population po natin. Para po sa fully vaccinated, nakapagbakuna na po tayo ng 68.80%. Ang total doses administered po natin ay nasa 7,184,049. Para po sa accomplishment ng ating mga probinsya, para po sa Albay, nakapagbakuna na po sila ng 907,607 o 79.03% na coverage. Ito po yung with at least one dose. For Camarines Norte po, nakapagbakuna na po sila ng 349,025. Katumbas po ito ng 68.04%. Samantalang ang Camarines Sur po ay nakapagbakuna na ng 1,312,343 o 77.62%. Sa Catanduanes naman po, nakapagbakuna na po sila ng 204,165 o katumbas po ito ng 91.36% ng kanilang target population. Ang Masbate naman po ay nakapagbakuna na ng 511,497 o 66.58%. Samantalang ang Sorsogon po ay nakapagbakuna na ng 519,721 o 74.58%. Para naman po sa fully vaccinated na coverage po ng ating mga probinsya, ang Catanduanes pa rin po ang nangunguna sa 87.45% ng fully vaccinated o ito po ay 195,439. Samantalang ang Sorsogon naman po
ay mayroon ng fully vaccinated na 370,050 o 67.39%. Samantalang ang Camarines Sur po ay may fully vaccinated na po na 958,958 o 67.33%. Samantalang ang Albay naman po ay meron ng fully vaccinated na 511,528 o 67.09%. Ang Camarines Norte naman po ay meron ng fully vaccinated na 315,971 o 61.59%, samantalang ang Masbate po ay may fully vaccinated na 385,478 o 56.18%. Para naman po sa ating mga lungsod, sa Legazpi City po, meron na po silang 167,014 na fully vaccinated individuals o 97.23%. Samantalang ang Naga City naman po ay may fully vaccinated na 141,612 o ito po ay katumbas ng 83.43%. Samantalang ang lungsod ng Masbate naman po ay may fully vaccinated na 65,668 o 79.96%. Ang Sorsogon City naman po ay may fully vaccinated na 118,083 o 79.93%. Ang Tabaco City naman po ay may fully vaccinated na 93,411 o 79.88%. Ang Iriga City naman po ay meron ng 74,911 na fully vaccinated o 77.40%. Samantalang ang Ligao City naman po ay meron ng 70,051 fully vaccinated individuals o 71.99%. Okay, para naman po sa coverage ng ating mga workers, mga healthcare workers, meron na po tayong fully vaccinated na healthcare workers na nasa 177.19% na po. Samantalang ang ating pong mga senior citizens, ang with at least one dose po natin ay nasa 67.74%. Samantalang ang fully vaccinated na senior citizens po natin ay nasa 65.31%. Para sa mga individuals with comorbidities naman po, ang may at least isang dose na po ay 102.08%. Ang fully vaccinated po dito ay 90.84%. Samantalang sa ating 12 to 17 years old naman po, ang coverage po natin dito ay 85.04%. Samantalang ang fully vaccinated po natin para sa 12 to 17 ay nasa 76.32%. Para po sa ating 5 to 11 years old, ang coverage po natin ay nasa 22.68%, samantalang ang fully vaccinated po ay nasa 15.97%. Para po sa rest of the population po, meron po tayong 88.23% at para sa fully vaccinated naman po, nasa 82.19%. A total of 68.80% para sa fully vaccinated at for the individuals with at least one dose, nasa 75.47% na po tayo. So, ito pong COVID-19 vaccination accomplishment ay makikita po natin ito sa COVID-19 dashboard na makikita po natin dito po sa link na ito. So, yun po. Maraming salamat po. Yun lamang po para sa salamat. COVID-19. Opo, Dr. Bresenio. Yan po naman, napakinggan natin, napanood natin yung presentation para sa ating COVID-19 vaccination updates. So far, fully vaccinated, 68.80%, 75.47 at least one dose, na mga Bicolano ang nabakunahan na, And of course, yung ating senior citizen ay mababa pa rin, na nasa 61.31% ang fully vaccinated natin mga senior citizens, yung mga vulnerable pati sila, mga kaibigan. Sa 5 to 11 years old naman, meron tayong 15.97% ang fully vax with at least one dose, 22.65%. Papunta na tayo sa ating Q&A, Dr. Bresenio. We have questions here,
First question natin, can the DOH Bicol consider the demand generation activities to provinces successful? Follow-up question yan ay may susunod pa bang demand generation sa schools, Doktora? Yes po, sir. The demand generation activity was a huge success. As a matter of fact, we vaccinated 94,266. O ito po ay 1.87% na increase dun po sa total coverage po natin during the whole duration of the demand generation activity. And so far, it is being sustained. So from 73.36% in June 1 to 75.23% in July 1. So ang ating demand generation po sa schools ay patuloy pa rin po itong ginagawa ng ating mga healthcare workers sa baba at hindi na lamang ito para sa mga school-aged population kundi para sa lahat ng priority groups. Dahil ang layunin ng demand generation activities natin ay upang mahikayat ang lahat na magpabakuna sa pamamagitan ng pagpapaliwanag at pagsagot sa mga agam-agam ng mga tao sa bakuna at pati na rin sa pagkuha ng booster shots. Yes, sa follow-up po kung mayroon ba daw na susunod na demand generation sa schools. Bali kung manggagaling po sa amin sa CHD, pwede pong magkaroon pa. Pero sa ngayon po kasi, ginagawa na po ito ngayon ng ating mga healthcare workers sa baba. Patuloy po silang nagde-demand generation sa mga schools. Regarding sa booster doses for 12 to 17 years old, anong mga bakuna ang pwede sa kanila for booster? Okay, so for the booster shots po ng ating 12 to 17 years old, ang pwede po sa kanilang bakuna ay ang Pfizer na BioNTech COVID-19 vaccine, 0.3 ml po ang binibigay po. Mm. Available lagi, Doktora? Yes po, available po ito lagi. How many months bago pwedeng tumanggap ng booster ang 12 to 17 years old? Okay, so for the immunocompromised po na 12 to 17 years old, pwede nang makatanggap ng third dose ng Pfizer at least 28 days. 28 days po after ng second dose ng primary series. While for the non-immunocompromised and the rest of the pediatric population ages 12 to 17 years old, pwede nang makatanggap ng booster dose at least 5 months after the second dose of the primary series. Okay. So lahat ba na 12 to 17 years old daw, Doktora, ang pwedeng makareceive ng booster dose, even yung mga even the immunocompromised? Yes po, nabanggit ko nga po kanina na yung immunocompromised ay pwede nang makakuha po ng third dose nila at least 28 days after nung second dose. At Okay, yung the rest of the population ay pwede na rin pong makakuha. Oo, sige po At nasagot mo na din ito kanina kung may Yes enough na bakuna sa Bicol region. Pero yung pang-booster yon. Pero sa totality, enough pa din po ba? Sufficient po ba yung ating bakuna natin sa Bicol region? Okay po. So, sa buong Bicol po, meron po tayong 1,199,702 na bakuna na nasa ating mga provinces na po at mga LGUs. Meron pa po tayong bakuna ngayon dito sa CHD at meron din pong nasa central office na allocated din po para sa ating region. So, pagdating po sa bakuna para sa ating 5 to 11 years old, dito po medyo konti na lang po ang supply nito mula sa central office. Pero dahil nga po sa pagtaas ng demand nito sa ating rehiyon, nabibigyan pa po tayo ng priority sa pag-allocate ng mga bakuna. Kaya nga po hinihikayat ko po ang lahat ng mga magulang na pabakunahan na po ang inyong mga anak habang meron pa pong supply. Dahil pag naubos po ito, hindi po natin alam kung magkakaroon pa ba ng libre or wala na. Oo. Paki-reiterate lang po, Doktora, yung kahalagaan ng pagpapabooster sa mga may edad 12 to 17 years old. Yes, so mahalaga nga po na magpabakuna na po tayo ng booster kung meron na po, kung nakakuha na po kayo ng primary series. Bakit nga po ba So importante po ang booster shot dahil ang immunity po natin, yung protection po natin sa katawan na binigay ng bakuna ay bumababa po ito sa paglipas ng panahon. So kailangan po natin itong i-boost, i-recharge po natin. So isa pa pong kahalagahan ng pagkuha ng booster shot ay yung
pagtaas po kasi ng mga kaso ng COVID-19 cases ngayon, tumataas po ito. At yung pagkuha po ng booster ay makakatulong po sa pagdagdag po ng proteksyon sa ating katawan. At isa pa nga po dito, magkakaroon na po, maari na pong magkaroon ng face-to-face classes. So kailangan po talaga natin ng booster para sa additional na protection nating Okay. mga tao. Doktora, meron tayong katanungan from the PDI with Ma'am Marie April Manjares. Ano, sabi dito, sa 15 na new deaths sa Catanduanes, ano pong mga edad ang ng death cases? With booster na po ba sila? Or with booster na po sila? And anong variants yung nag-cause ng death doon sa Catanduanes? Pagdating po sa mga kaso po, sir, yung sa variants po, ang alam ko po dito ay vine-verify pa po ito ng ating RESU, ating surveillance unit. Hindi ko lamang po hawak yung datos kung ilan po yung meron ng mga booster. Pero yung last time po na nakita ko po yung ano nito, yung karamihan po dito ay wala pa pong booster at yung iba po ay wala rin pong bakuna. Okay, 14 yung deaths no from Catanduanes ano. Kasi 15 yung bago, yung isa from Sorsogon. Okay, mayroon pang isang katanungan. Highest death cases by morbidity week po ba ito since January? Yes po, so far yun po since January. Mhm, mhm. Okay, so anong message po nito, Doktora? Ayun nga po, ang ano po natin ngayon talaga ay ang tanging magagawa po natin ay siyempre sumunod po sa ating safety protocols, yung ating pong Bida Solusyon Plus. At siyempre po yung plus nga po natin dito ay yung pagpapabakuna. So kung meron na po tayong, nakatanggap na po tayo ng primary series, so maganda po ano. Pero kung due na din po tayo para sa booster dose, magpa-booster na din po tayo. Dahil yun nga po kung medyo matagal na din po yung naging second dose po natin, bumababa po yung proteksyon. Kaya kailangan po natin ulit itong pataasin sa pamamagitan ng pagkuha ng booster shots. So, yun po lamang po ang aking mensahe po, sir. Oo, yeah, okay. Thank you so much, Joanna, sa din sa ano pa sa Reso, no. Hopefully makakontak din si Miss April sa Reso natin ano. Okay, may tanong ko lang ano, in relation dito sa tanong ni Miss April ano, doktora, yung po bang 14 ay ano, galing yun sa 12 o 22 ano, sa 22 na new case na detect doon sa Catanduanes? Ang makakasagot po nito, sir, ay yung mga taga-reso na po Okay, pagdating po sige po. dito sa Sige mga po. cases. Yes Okay po. po. Sige po. Okay, so far, Doktora, wala na yatang, wala naman na nagbabigay ng kanila pang mga katanungan. And with that, hingin ko na lang po ang inyo pong take-home message ano, para sa ating mga kababayan ngayon. Okay, so mga kababayan, ako po ay nananawagan, hinihikayat ko po kayong lahat na magpabakuna na po at syempre kumuha din po ng booster shots dahil nga po bukod po sa pagtaas po ng mga kaso, kailangan po natin ito bilang protection po, hindi lamang po sa mga sakit kundi sa pang-araw-araw po natin na pakikisalamuha sa ibang tao. So, yan lamang po. Maraming Maraming salamat. salamat, Doktora. Ano, mga kaibigan, yan po naman si Doktora Desiree Breseño ng National Immunization Program Regional Medical Coordinator. No? Doon sa, ano, may mga katanungan regarding doon sa death cases and the updates doon. Paki-message na lang po ang ating reso ng DOH-CHD Bicol. Ano. Thank you so much, Doktora. Alright mga kaibigan, yan po naman ang COVID-19. Ulat sa COVID-19 update natin sa araw na to. Nakasama natin kanina si Miss Hailin Dal ng Health Program Officer 2 ng Health Facility Development Unit. DOH Bicol CHD, Miss Joanna Brianes, ang ating Information Officer. At saka si Dr. Desiree Briseño. Thank you so much po sa inyo. Magandang umaga dyan kay Director Vera ng DOH Region 5. Kami po ay magbabalik sa Ugnayan sa Bicol makalipas ang ilang mga paalala.
DOHCHD, DOHCHD, Serbisyo Salud Colon. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalidad na serbisyo, madaling dulog ko nagtatawag nagpapadabang. Mga programa nagkasarang sinda sa serbisyo, matawang solusyon ang mga kahilangan. DOHCHD, DOHCHD, Serbisyong Salud Colon. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inulan, ipangaki sa kod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig kinaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOHCHD, DOHCHD, Serbisyong Salud Colon. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Balanseng magkaon, tamang katurog, ehersisyo magsumba, magpabibi, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa indang relihiyo, katinda sa buhay. Mga pagiramdam lamang ini para iwasan. Kita magtarabangan sa programa ka, Department